This is M. Sawa ka na ba? Ha! Come on! Come on! Yo! Sawa ka na ba? Sa mga hassle na buhay mo? Ayaw mo na ba mag-isip para sa sarili? Tinatamad ka ng bumiyahe. Ang gusto mo'y nakahiga na lang. Napapagod ka na ba sa kakayakap sa asawa ko? Ito ang kailangan mo. Daya lang ang telepono. Hindi na dapat maghirap sa isang iglap. Ang buhay mo ay sasarap. Huwag nang mag-atubig. Gumamit ka ng Super Proxy. Come on! Ako'y kaibigan na lagi niyo maasahan. Umula man at umalaw ay nariya pagkailangan. Ito ay special offer sa mga taong katulad niyo. Gamitin ang inyong musa para guminhawa. Come on! Ito ang kailangan mo. Isaya lang ang telepono. Hindi na dapat maghirap sa isang iglap. Ang buhay mo ay sasarap. Huwag na mag-atubig. Gumamit ka ng Super Proxy. Super Proxy! Ako ang kailangan mo. Hidaya lang ang telepono. Ladies and gentlemen, it feels good to be home. 1, 2, 3, go! Sa isang iglap, ang buhay mo ay sasarap. Huwag na mag-atubig. Gumamit ka ng Super Proxy. Yeah! Mic check, 1, 2. Come take a sip from the compact and techniques of incomplete. So we take it out by the pen and ink. For proxy, but don't just talk to me. Grab a ticket to your head like a boxy. This shower should be done. Is this rhyme? Sounds that go come please stop some starting one sky so high. 1995 until we die. Your mission to surf and ride the waves all the way to cyberspace. You go stay. Your mission to surf and ride the waves all the way to cyberspace. So well, without a bunch of you, the bus around the place to lose you. That's no game they call. Time to turn the favor. We got the job with the 3-man labor. Take it, take it. Resistance are boring. There's no substitute for the real thing. There's no substitute for the real.
yo. Pupil and Francis Magalona! Kiko! Nagbabalik. Hindi. Sinabi ni Pauline kanina, 85 days na raw akong wala. Kaya pag-hostin niyo naman ako. Can I host like this, man? Yeah! Okay. Take it away, pare. May album ang Pupil. Pare, tell us more about itong Wildlife. Oh, bago lang to, kalalabas lang kahapon. Wildlife. Yung Disconnection Notice, yun yung po yung third single sa album. Natutuwa ako. Nakita mo ba mga litratong yan? Oh. Magaling ang photographer. Ayun ang sinasabi ko. Photographers in the country. Pangalan nun, ano? Ano? Francis Magalona. Ayun, oh. Francis Magalona po. Marunong daw mag-picture-picture yun eh. Anyway, well, they can download the songs, MP3 downloads. Yeah. MP3 downloads available at Welcome Stores. Official YouTube channel is youtube.com user/pupil/ph1. PH1. Okay. Okay. Ellie, congratulations sa bago niyong album. You know, I've never seen a pandemonium such as this ever in the studio. Marami ang nagtatanong at tinatanong kayong dalawa tungkol dito at sinasabi nila since nag-perform na uli kayo dito sa 8 Bulaga, tuloy-tuloy na raw ba to? Definitely. Ako, pre-namis ko, di ba? 5 hatsing lang, nandito na ako. Mga 2 hatsing pa, mag-host na ako dito. Oo nga, Anyway, balik. El, would you like to inform them about your gigs? May mga gigs po ang Pupil. November 8, Club Dread. November 15, Ultra. November 27, Silver City. December 5 sa Dubai Festival City. Binabati ko yung mga taga-BPI Philippines, BPI tsaka si Architect Roy Canlas at the Bandia family watching right now. Thank you very much. Thank you, Ellie. Okay, binabati ko lahat ng mga FMCC soldiers, FMCC boys, and all the 3 Stars and the Sun supporters. God bless you all. Magbabalik po ang Eat Bulaga! Wildlife! That's Pia. It's our flag, sir. Pinagpista langit sa'yo, binuhos Buhay ko, sa langit sa mga